bagsak mepa. Mga kabalen, muling pinatunayan ng mga Kapampangan ang kanilang galing pagdating sa basketball. Yes mga kabalen, tinalo po natin ang Davao Tigers sa mismong home court nila. Kaya tayo ang naging Pilipinas Super League Super Champion. At heto po ang kauna-unahang champion ng Pampanga G Lanterns na nag-umpisa sa Pampanga Dong Lanterns at sinundan ng Pampanga Giant Lanterns. At ngayon, Pampanga G Lanterns na mga idol. Sa score na 72-79, pinabagsak natin ang star-studded lineup ng Davao Tigers kung saan naglalaro sila Larry Rodriguez at Kit Jimenez. At sa kampyonatong ito mga idol, ang finals MVP ay ang pride ng Mabalacat City at ang binansagang Balti na si Justin Baltasar. At ang Super League Best Head Coach naman, walang iba kundi si Governor Dance Delta Pineda. Well mga kabalen, ang panalong ito para sa ating lahat ng mga Kapampangan, para sa ating lahat ng mga kabalen, dahil sa inyong malupit at matinding suporta sa mismong home court natin hanggang makapaglaro ang Pampanga G Lanterns sa Davao. Alwa kayo po suporta mga kabalen, magsakye. Lilipas ang panahon, ang magandang basketball memories na ito ay magiging kwento na lang. Pero sa kwentong yon, sisiguraduhin natin na ang Pampanga at mga Kapampangan laging angat pagdating sa basketball. Louis J. Pampanga, Louis J. G. Lanterns, Louis J. Ing Kapampangan, bagsak mepa mga kabalen. Heto po ang pinaka-highlights ng last game championship ng Pampanga G Lanterns versus Davao. At ang championship na ito ay inaalay natin kay Kuya Diosdado Dizon na naging parte rin ng Pampanga G Lanterns. If you look at the bench points, ang taas ng bench points ng Davao. Here, si Robles, balik kay Subido para sa 3. Masyadong malakas. Sorella. Rodriguez, bank shot is good. Tsaka yung Sanggala, may hirapan sila. Ang ginawa din nila, Papa Bear and Bo, nung last game. Rob and take. Pag si Baltasar nasa Sanggalang with a fake, Sanggalang with a tie. Yun naman yung isputan na galawan ng Sanggala. Hindi niya madali. Mahanap siya ng puta. Sa inyo niya, pinahandahan niya si Larry. Tabla tayo, 6 all. Rodriguez against Baltasar, Sorella, bam, bam, boom! Buong team ng Davao Mahina na eh. And now they go to Rodriguez to that fake off the glass again. Akalain natin mapupunta sa Pampanga yung save na yun. Pero, ayun na naman. Basahe sa ilalim. Rodriguez inside! Nakita nila rin na he has an advantage against Sanggala. Dinahandahan niya. Same silang dalawa eh. Naghahanap lang sila ng butas na kung saan. And now, Magkakaroon ng buwa. Gustav goes to Agudida. Ito medyo nag-i-struggle si Baltasar dito. Hinahanap niya yung peso niya pero yung depensa na Davao na eto na naman. Huwag ka mahihiya. Kaya mag-shoot ka, mag-shoot. Now, bangga ito sa Sanggalang. Rebound for Balti and another foul. Napatingin din si Alo sa piniki. Pambid, will drive from the baseline. nakita niya yung misman. Pag hindi ka nagpakita, wala na. Sabta na. Abuso, drive. Kahit naman ang makikita mo naman kung paano inatake niya yung puso. Naabutin mo mo, teka, di mo kasalikod gamitin natin yung Alam niya kung diretso. Oo, yan. Diretso, sa palpal. si Palpal. Sa palpal. Volleyball yun. Santos. Dapat umalis ka na sa tuloy. Kaptagangon, extra pass to Rodriguez. Another. Itong si Sorella at si Billy. Sila yung bright side itong Davao. Wala pa si John Wilson dyan. Eto kaya, si Larry pa. The two big guys for Coach Don Dulay. Double digit numbers na yung kanilang itatala dito. 10 points for Dagangon or Sorella and Rodriguez. Ganda nga mag-connecta Sorella at Rodriguez as of now kasi wala pa tayong nakikita kay Wilson at kay at isa iba pa nilang wars. Dito wala pa. Labas. Sa loob ng ating dun ba sila sa ating nalaban? Nakodo super smoking, hindi mananalo sa Transition. ating Kaya lang ito, mga
Malamig pa. Si Balagtas na yun. Ayun na naman. Masaya, maglalaro tayo ng may puso. Right. Kaisa, iba't iba man ang hangarin Robles, sa ating paglaro. 3 against 2. Kasama Agubida in. That's good. Gagawin niya from Pampanga si Arwin. Kung pwede lang si Calvi, malamang nandito. Saka si Castro. Oo, si Jason. Oo, si Jason. Totoo yun. Sila Terence. Carlillo, the drive for this finals MVP. Carlillo, Silada, Fars, Ayun Vintes, na naman ang sinasabi ko. Baltasar. Kailangan mong back down din yan. Pag hindi mo binack down dyan, nakakuha ng offensive rebound. Kaya talagang wala ka na ibang gagawin kundi face guard. Face guard. Kaya ngayon sabi mo, walang makakakuha sa ating rebound. Parehas tayo. Pareho tayo. Parehas tayo. Robles challenging the defense of Baltasar. Goes to Agubida. Fast break. 2 against 1. Robles, the Ilonggo Superman. Masyado malakas. One hand putback for Jack Wilson. Is good. Baltasar. Ito na naman. Nagmamadaling Garcia. Garcia drives inside. Lefty Ayun na. finish. Grabe. Medyo pinipilit nitong Davao Davao ang offense nila doon sa ilalim. Kurt Rayson. Walang banta. Ligaw. Ang pamilya ni Boss Ring Villa Soto. Liging Surigao del Norte. And Eman Calo. Antes. You want to go to transition. Subido. Ayan na naman. Nangunguna. Ayan na naman. Lamang nagtat... Mga tao kailangan natin Oo, patiin. pasalamatan. Yun ang mga big boss eh. At ngayon, Concepcion. Tahimik, no? Itong si Archie ngayong Oo, ball game na medyo, ito. ano siya, medyo hindi ganun kaano. Ayan, dumasaharap natin si Arwin. Spider-Man. Arwin San. Kumpensa kayo, dito ka na. Oo, diyan ka lang Abangan yan. mo na lang si Baltasar. Huwag ka nang bumalik. Oo. Yun yung assignment ko. Bantayan si Baltasar. Ito, Subido. Ito yung hinahanap natin. Ito yung kailangan mag-hit. Kasi with the minute that he is playing, kailangan niya mag-hit. Kanina kasing first up, out of 7 sa 3 points ang Davao. Pero, mas Nakuha ni Wilson. Fast break. Eman Calo. Euro step. That's good for Eman Saban. Yun yung kanina pa sinasabi ni Papa Bear. Pag binigyan mo ito sa open court, alam ito ang gagawin niya. gagawa ng paraan yan. Oo. Akala ko magbibigay din ng kape. Mamaya, pag nanalo sila, bibigyan. Oh, Concepcion. 3-pointer yung pambawi. Grabing kumpiyansa niya, no? Dalawang minutes na sunod. Pero ito Sa'yo pa sa bawal. tira ulit. Tabla na naman tayo. 46 all. 6 minutes and 57. Subido. Ang laki ng kumarang. Baltasar. Double team. Itong si Renzo. Bounce pass Sorella. Blanca ang inabot. Para ito. Dalawang point guard. Nice shot. Naman ang tinamaan mo ni Robles. To Wilson. That's good for our MVP. Jack. Hanapin si Sorella. Sa ilalim. The spin, the shot, in and out. But Agubida. Blanca. Mula kay Baltasar. Rebound grab by Santos. Concepcion. The bounce for Archie. Jimenez. Magbabalik si Kit. Iwan kay Agubida. Blanca. Pangalawa. That's the block party for Jimenez. Lastly, Encho, invite mo naman ang ating mga ka-superfans na manood ng mga laro dito sa PSL. Tsaka, invite mo na din sila for your upcoming game. Iniimbitahan ko kayong manood dito sa PSL. Sana hindi lang ngayon and sa mga susunod na conference pa. Once again, Binabati ko yung family ko dyan, yung mama ko, tsaka yung papa ko. Tsaka yung mga tropa ko HB Tunay. once again, one of the players for the Phoenix Duo Masters, Encho Serrano. Now, let's turn it over to Nino, Coach Benji, and Tibo. Grabe, ang haba, ang daming nangyari dito sa loob ng RFC Gym. At ngayon, ito pa yan. May mga talent, lahat mga the best. Pero di bale, importante, lahat ay masaya, maglalaro Daan sa tayo ng ilalim. puso. Lahat Ito yung magkaisa, payong na iba't depensa. iba man ang Blanca! hangarin sa ating Itong si paglaro. Sanggalang. Maglarong kasama ating kaba, lahat di mabibigo. Rodriguez Huwag nang again. sayangin pa ang Goes oras. inside. Maglaro, hawakan na ang iyong bola at sa court ay maglaro. Sigurado Mapil! ka sasaya. Finally, he Kaya't connects subukan from mo, downtown. Hindi ka magsisisi, kaya't halika na. Struggle kanina yung pero Jack
John Wilson, di pa natin naramdaman dito ngayon yung kanyang outside shooting. And Larry Rodriguez, Logo Superman, Eman Calo ang titira. Calo, Pintes, Robles, offensive rebound, Wilson, top of the key, bump, bump, boom! Content on the play dito dahil nga we're down for last 5 minutes. Kung akala mo kanina, akala ko na ito Pampanga. Ito yung Davao. Dumayal eh, 9-1-1. Banat ng bumbero. Ito! Garcia. Oh, Teresa Abalo. And highlighting aming big po sa inyo. At napabato rin si Ma'am Janice Chan. Si Ren Ren. Nanunood sa atin mula sa Namayan. Sanggalang. Tupambid. The cat is good. At this time naman, naging aggressive itong Pampanga. Oo, remeasure nitong Davao. Kaya lang dire-diretso itong Pampanga. And yun na naman yung hesitation ni Kaptagangon. Almost nawala doon si Wilson. Larry Ayun, Rodriguez si Larry fires. Rod. Mahaba mo yung oras. Oo, si Larry Root lang talaga. Kaptagangon. Oo, siyempre. Batiin ko lang ang pinsan. Franz Miguel Soriano, agad 18 points, 18 rebounds para kay Justin Baltasar. Gems, Davao Occidental Tigers. Mga super fans, meron na po tayong bagong kampiyon. Congratulations to Pampanga G Lanterns. Oo. And syempre, kudos din doon sa Davao Occidental Tigers. Hanggang sa dulo, hindi sila bumigay. 72 and your Pampanga G Lanterns are champions para po